O ito, ba't kaming may nalbeja sa stranger na po? Ni kaya nga dong eman, wa? Anak kasanting, mga pakyak ko niya, may wakas siya, ay? Anong talaga kaplasing lulugod? O masating na sana nga ko na po ni, o ni ngala, bigong kalma, sinira ng eman. Kaya rin ning limbeke nga siyang tela bastagan, pisabi ni eman, lumakan na kami upauli. Wa bangay gastaro, po bang syempre kumabay pa mi abemi, tsaka yan na rin titigatik kasi eh. Kaya karakal pipag storya, kinuwento na pa kako niya bayan tao ya kano, at niya kanong piglolan kayo magalang, nanak kasi baryo. Wayala, o itang paglolo ng babae ka rin, kamuya ka nung kutok yung buwak, wa, o beti nga ne, nanebela ako sa piglolon. O makanano ka nung metong mong pasada ni nga suweke buwak ng itang babae, mga balagla rin kutok yung typewriting, ano karakal eh, nakadiri. O kay karas mi kay subdivision, patambing minuli, pesa lang yan akpakit ang baleng babantena. Hay, o sino nga ako, makanyan, may pangaskulala ka, o temo ko pa naman sa agli, kinawa ako, makanyan kaya, o linubyaw mo kanya kaya balen eh. O kalwal na, at yan dadalan metong basong danom, o bayo ko ininom, sinyasat ko pa itang danom kaya tang kilog ng baso. Ay, what may bukumibulang kaya tang higit ko? Bolang, memulyo kaya, kukuli na naman yung pangamulala mo. O tayo mo pala man yung danom mabibigyan mo ka ako sa pakpapatuwag, makanya, at pa'y naman akong papatuwag. Hey, bayagan ta ka kene, makanya kaya. Danom na mo piningan niya lang ko, eman sesto, eman derbran, kaya hindi mo pa ka ako. Piyebo na nemo, makanya kaya, hey. O kaya kanyan tayo nyunok eh. O tayo mo ko papagana po na ako makanya kaya. Ako tabarin mo ko naman pakanan sa lagubang. Ang pong kasasamba ako makanya kaya. Kaya para panimagas o tayo mo ko paganduro na pong ngayon payupan. Ako makanya tiktik ko kayong mayumo. Anting suman. Ay, o sagli, pandaka-daka sagli. Anak ka nun yung balti ka na bungo. Alay, ako na yung peki paten. Ako na ekwa tayong kamulangan na. Gematan ko mo galang itang miti po na banlik yatang kanal. Saka ko inamas ka rin nga doon ng pisngi. Why? Talagang minuli na ako. Kaya ba't nanita? Ako na yung bari yakit yeman. Ako na yung bari yakarungot. Ang ganda tang iyapong gino. Ay.